Hi guys! Welcome back to my channel, your channel, our life journey. My name is Angie and this is our second vlog. And our journey for today is mag-aaral po tayo ng Korean language para po maipasa ang EPS Topic Exam sa POEA para po maging isang EPS Worker or Factory Worker sa bansang South Korea. Pero bago po muna ang lahat, kamusta po? Napanood nyo na po ba yung dalawang naunang video? If ever na yes, good for you kasi po meaning nito, mas handa na po kayo sa magiging topic po natin today. At mas maintindihan nyo rin po yung pag-uusapan natin, meaning or ibig sabihin, ready na po kayo mag-aral ng Korean language para po maipasa po natin ang examination sa POEA. At if ever naman po na hindi pa, payo ko po sa inyo na panoorin nyo po muna ang dalawang naunang video kasi malaki po yung maitutulong nun sa inyo at para malinaw din po sa inyo kung bakit po kayo nandito ngayon sa channel natin at para mas maintindihan nyo po yung magiging topic natin or yung pag-uusapan po natin today, which is pag-aaral po ng Korean language. So, yun lamang po guys, hindi na po natin patatagalin pa. Simulan na natin. Kadya! First of all guys, sa pag-aaral po ng Korean language, kailangan po muna nating i-master or i-memorize ang Hangeul or ang Korean alphabet. Syempre, importante po yun kasi kahit anong language naman po yung pag-aaralan natin, alphabet po muna. Okay? Kasi once na ma-memorize mo na yung mga alphabet, madali na lang sa part natin pag-aralan ng iba pang part ng isang language. So, Korean alphabet, lesson 1, unahin po natin si basic vowels. Si basic vowels po, 10 alphabet po ang meron si Korean language. Ito po yun guys, yung mga alphabet na makikita nyo po sa inyong screen. Ito yung A, Ya, O, Yo, O, Yo, U, U, E, I. Sa pagbigkas po nito, itong I tsaka U, pagdidikitin nyo lang po yung ngipin nyo, tapos sabay bigkas po, pakinggan nyo lang po mabuti yung boses ko, madali lang itong sundan, so pakinggan nyo po ulit ha guys, pakinggan nyo po ulit ito, sanayin nyo po yung sarili nyong bigkasin nito, para po ma-familiar po kayo, maging familiar po kayo sa tone ng letter na ito, itong I tsaka U, which is itong parang das, parang itong letter na to, basta tandaan nyo itong alphabet na to, because dito is ulitin ko, last na po, so, kaya nyo yan guys, yan lamang po, i-memorize nyo lang po yan. So, ito guys, papakita ko naman po sa inyo yung way ng pagsusulat nito para mas lalo pa po kayong ma-familiar sa mga alphabet na to, para mas lalo pong madaling natandaan nyo po sa part nyo, okay? So, ito yun guys, kung mapapansin nyo, may arrow dyan na sinusundan yung bawat line ng isang alphabet. So, ganun lang naman po yung way. Madali lang yung isulat. So, in short guys, madali lang po talaga itong Korean alphabet. Madali siyang i-memorize. So, kaya natin to. Kaya nyo yun guys. So, A. Ya. O. So, kung mapapansin nyo yung arrow guys, yung arrow, sundan nyo lang yan. Yan yung way ng pagsusulat ng Korean alphabet. Yo. So guys, madali lang itong isulat guys. Hindi ito mahirap isulat. O. So, madali lang itong matutunan. Yo. At guys, madali lang din po itong i-memorize. Okay? U. U, and E. So, yan po guys. Yan po ang 10 letters of basic vowels, Korean alphabet. So, challenge ko po kayo guys. Isulat nyo po yan sa notes nyo para po step by step matututunan nyo na po kung papaano magsulat at magbasa ng Korean language. Sana po is nakatulong po sa inyo ang video na ito. So, sa next video po natin, ituturo ko naman po sa inyo ang double vowel.
Part pa rin po ito ni Korean alphabet na kasamahan naman po ni basic vowels. So, hanggang sa muli! And guys, in life, it's a long journey. Kaya naman, marami tayong makakasalubong na mga challenges. Harapin mo, enjoyin mo lang, at palagi mong tatandaan na ang buhay ay isang paglalakbay. Happy living, and to God be the glory. See you for our next video. Annyeong! Bye-bye! Maraming salamat po sa panonood. And please, wag po nating kalimutang mag-like and mag-subscribe po dito sa ating channel. And also, please, pakihit na rin po ang bell button para po updated po tayo sa lahat ng videos na i-upload ko. So, maraming salamat po. Kamsahamnida.